to our vlog. So karon nag-wait ako sili ko. Bukan ko nag-harvest sa akong previous post na video. Nag-harvest ko sili. So karon mag-repack ka na ko dahil sa tinanong sa kong pata karon. Mag-repack ko sa sili para guys. Ay, atong baligya. So let's go. Ay, lata. So, gamitin ako is kani 1.5 by 10. Ngayon, nakapak ani is 5 pesos lang. My God, kantang ipumasa. Lugay ang mga kuha niya. So, ngayon matang sa inani kuan, inani na sila depende na sa yung depende. Depende na sa nga masulod siya 15 na mo or 18, 20. Kaya naman ko yung sili na dako ako'y kani line na ako ni siya. Saan na sila naman ko yung tagas. Mahalin na rin siya dari kay Kathleen magugagatin. Mayroon kang magkilaw-kilaw. Pagkit na ni malata, isulod na namin sa sukaan. Ayos naman siya upuan. Naman sila sukaan na din sila tamak. Sa 15 tabuok, marami. Pwede, 10 pwede. Sa 15, na lang siya. So, mamay mo, bumubo kang nalibangan na ito. Mana, kuwan ka po. So, 20 na. Ang lugar na. 20 pieces. Kuwan na ito buhat. Sekarang siya simple. Simple pieces. Asa pa kana. Nalata mo siya, hapitan mo siya maraming sinan. Ini bukan kesukaan. Suka pa nga kuha. Pwede siya masayang. Lupa ka na pagkuhan. Hindi tayo kung nalatakas ka na nawag-abay na harang. Yan iba nga, flawless ko siya. Wala pa siya na contact. Kung ako na layo, sinangabing na namin ulit.
ready pa na siya. Red na red ang ilang suka. Okay, wala pa na hardback.